Magluluto po ako ngayon ng adobong manok. The daily life here in Saudi Arabia. Ngayon, naghiwa na po ako buyas ng bawang at luya at meron na pong manok at patatas. Inday garuts ng adobong mani. Manok? Manok pala daw. Lagyan natin ng... Ginisa na yung bawang. Ginisa ng bawang. Bawang mga inday ito. Ano to mga inday? Mga lutong ano lang. Lutong madalian. Luya. Pagkatapos ng luya at sibuyas. Ganito rin lang. Halo-haloin. At pagtapos ilagay yung manok. Ito konti yung manok. Para maging crispy adobo. Ano dapat ako? Yung crispy adobo ni Inday Garutay. Ganyan lang mga Inday. Anong araw na ngayon? Hindi, hapit ako. Oo. Sabi. Wala na. Napunta daw siya sa place for church. Nagpinita na ang pinito nila ng mga kasama niya. Wala dito mga sweldo. Pinag-message daw kasi sa kanya na kailangan ng pagkakas. Yan ang soya kasi nga mamaya lagyan natin ng soyo. Lagyan ng soyo. Ano? Kasama-sama sila na nakakuha daw sila sa sila sa bigat. Mga dilata. Dito sa bahan. Tapos lagyan natin ng mix. Silver Swan dati puti. Ay, Silver Swan dati puti. Silver Swan soy sauce. Magkalaban pa rin. Naglagay ng luto ng meter. Konting toyo lang. Mga ganyang toyo lang. Konting-konti lang. Konti lang mga ito. Ano ba yan? Lagyan natin ng konting tubig mga inday. Kasi nga ito adobo na patuyo. Ito ng adobong patuyo mga inday. Yan lang. Lagyan natin ng pampasarap. Ito ay pampasarap. Konti lang din. Mamaya na yung suka pagka naluto na siya. Kasi pag ilagay mo agad yung suka, mas mamamasin na. At pagkatapos ilagay din yung patatas. Yan. Ayan. Ganyan lang mga inday. Oo, ng paminta dito. Ah! Patay na yan? Patay na yan. Ano? Yan. Saksili lang para medyo bumabalik sa ating bulak. Mga inday, mga dudon. Yan, mga inday, mga dudon. Tapos tikman yung konti. Masarap na. Adobo na. Inday, garutay. Mamaya ulit, guys. Tapos ilagay na natin yung after 20 minutes, lagay natin. Suka. Dalawa lang kasi nga maasim masyado to. Kasi white suka po ito. The white suka. Tama yun, nagano ka. Nagsabi ka mamaya. Patay ka na. Mainit. Tapos, maglagay tayo ng konting sugar. Magkulay ng sugar dito sa kapitbahay.